So, good afternoon guys. Then guys, nandito tayo sa Malasiki. Welcome na naman sa panibagong vlog. Then guys, naimbitan tayo sa isang resto. Yan, kainan ata yun. Isang bistro. Tayo tambay doon. Grabe traffic naman to. So yan, may mga kasama tayo guys na pupunta. Si Moto Dance, saka si Mel Moto Vlog. Bomba daw. Shout out. Bye. Bomba daw. Kaya natin titignan siya, no? Dance Moto. Ay, Moto Dance pala. Moto Dance, saan ka na? Shoutout nga pala sa mga taga Malasiki, Pangasinan. Dahil mabili dito, mga prutas na nagbibenta na. Mga nagbibenta na ng prutas. Basta sila nang request ng bomba dito, baka mahuli tayo. Pero sa bagay, mag-New Year naman na, diba? Next year, alisin din natin tong pipe guys. Ngayon na tayo naka-pipe kasi gagamitin na natin sa New Year. Ano si Dance Moto? Ay, Dance Moto na ako ng Dance Moto. Moto Dance pala. Stop it. Get some help. Yan, puro na ng bomba. Sabi nga muna tayo dito. Tingnan natin chat ni Moto Dance. Yan guys, nandito tayo sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Ayan, kasama natin si Moto Dance. Yan, shout out. Kasama natin magtatambike doon sa J Farm. Doon sa ay sir, papabol. Ayo. Tara, girap na tayo para hindi tayo magabihan. Ayan guys. Sayang si Papa Bol, di nakasama eh, may lakad daw siya. So yan guys, at yun, pupunta tayo ng yun nga, J Farm sa may barangay Olea, Malasiki, Pangasinan. In-invite tayo doon guys para mag-vlog dahil awarding ng kanilang ano, yung parang 3v3 ata na basketball yun. So yun, na-invite na rin tayo punta doon. So andun na lang din tayo, yun, magtatambike tayo kasama si Moto Dance saka si Mel Moto Vlog yun. Kita-kits tayo guys. Ano? Meron, kaso traffic. Traffic pero. Wala. Lumabot. Ayan. Sige, naharang tayo. Yan Ken, Facebook. Facebook ha. Naharang tayo. Dakila ba po yan? Sangga po yung sabi ko. Dakil. Boss, pwede dalawa. Isa lang boss kasi ano eh. Tatawag dito. Ay, sige.
Boss, para tigisa sila, boss. Sapa mo. Thank you, boss. Boss, Ayun, no. Sa Facebook po, para nyo lang sa Facebook. Sa Facebook po, Facebook. Book. Yan na, gumagawa na ng traffic. Sige. Sige, boss. Tara, tara. Tama, boss. Bomba, boss. Sige, boss. Salamat po. Sige po, sige po. Ayun, nakarang tayo. Grabe, napakasolid na mga taga-Malasigi, guys. Nakarang tayo. Yung gloves ko, hindi ko nasuot. Yung gloves ko, hindi ko nasuot. Ha? Kami pupusina. Ay, speaker, meron po. Meron? Ah, meron po. Thank you. Last na pera to, last na. Ah, wala. Sa Facebook, Facebook. Last na, wala na, no? Wala na po. Meron yan. Meron yan, meron. Meron. Naka ano po. Shout out naman dyan. Shout out. Thank you, sir. Sige po, sige po. Opo. Sa Facebook po, papalo. Facebook. Kami chow. Sa Facebook po. Ayan. Sa Facebook po, Facebook yung paano. Sa Facebook po, sa Facebook. Ayun, naka-vlog ako. Ayun, naka-vlog ako. Sige po, salamat. Sige po, salamat. Sige po. Ingat. Sige po. Ay, ako, ang hirap. Napaka-solid ng mga taga-Malasigi, guys. Grabe. Dalawang beses kami tumigil, tapos gano'n na eksena. Hindi ko yung nakasahan yun, ha. Grabe. Pati naka 4 wheels. So guys, balikan ko na lang kayo mamaya. Solid Twitter followers natin sa Bayambang. Yun lang, tingnan natin. You know? Okay na.